may mga ang atong insurance bala, accident insurance na activate na gid, kadamo na gid sa claim, damo na claims, okay? So, and then later on, may ara kita nga ipa-approve sa inyo sa General Assembly another program sa aton sa JobSpeed, ang funeral services. Kaya namin sa program, iya sa kooperatiba, and mahatag din sila for every work site, like sa doctors, ka-invite nila sila para maintindihan ninyo na sila din ang ma-explain. So, kanamo na din sa mga cooperatives na nagkuha man sila nga program, kay it's very affordable, kag may kasiguruhan, hindi kita kulbaan, no? Nga kwarta na itong tunaw like other providers. And then, paysa ka desisyon ang board last mga board meeting nga we will not make a celebration sa November, which is actually the actual 15th year, November 8, 2000 anniversary ta. But we are going to celebrate on December. Kita tanan, just like before, natanan kita. That will give SCPA a time to prepare sa ilaman ng mga schedules, no, ali si rally, kay kabudlay din dapat natuod sa ila because of the nature of their work, so kabudlay sa scheduling, whatever. But since may presidents nga na kubra ina, probably ang dumagete cannot make it kay mas mabudlay sa ila pag malayo-layo. But just like sa 2019, we had a great time. So we'll make it a formal affair. Dala ang Thanksgiving, dala ang atong Christmas party. So you will be expecting a lot of surprises. Natama ka mo si Ma'am Lina. Sige nito mo sila remember kaya before, like other years, lunch man lang tanong, wala manggid just to celebrate na what we have been doing for every year. Pero this year, lain na to because not only the break, we are going to give back, no, what you have put in JobSpeed. So tanan nga ab-ari diri, I'm so happy nga nag-stick on ka mo. Ano ang baka ina sa atong kasipagan at katatagan amo ginaatong puhunan, no? So I'm very happy to see people around na nag-stick it out with us. May mga difficulties sa atong trabaho. May mga kakapoy. Kaya ako nga hindi kinakapoy, no? Everybody basta kubraya kapoy na yan. But you know, we give back to the Lord ang iyang blessing because our work is a blessing. And I believe that JobSpeed is a blessing. So without much further ado, wala namang ikaw na mo report kay reported naman sa among board meeting. Amo lang nila siya ang naka-highlight mga dapat ninyong mabalaan. And continue to enjoy the rest of the day. Salamat. Thank you so much, Ma'am Linda. So, kanaming, sa report ni Ma'am Linda, kami harap kita naman additional na benepisyo sa ato na JobSpeed Cooperative, which is ang funeral, kag ang bago, kag ang daligram, doon na out of coverage area ko, kaniginong ko to. Ang insurance, so, palakakanta, kag sa GM, kagason, syempre, mas manami kay tod sa funeral, may ara na mata-cover dira sa SSS, pero mas nami pag